mga Dars! Good morning! May energy na kami. Grabe yung yesterday's travel namin papunta dito. Zigzag, mapag, bangin pa yung dadaanan namin. Ako, gala pa more. So we're out from the hotel. Oh, may we're out from the hotel. So we're going to the Alishan train station. So 4:20 AM yung first trip papunta doon sa Gauye station. Yung sa sunrise watching. So hanap muna kami ng kape guys. Agahan nyo. Uy! May ano na, hiningil ako. Close na yung mga store. Excited girl. So yung pagtutulog-tulog atong ano. Ano na di mga park. Yan. May mga 7-Eleven dito. 24 hours naman yung 7-Eleven. Yung mga store ka, gabi close na. Oh, unakyat. So bring a comfy shoes. So, tama na kayo. Pasok muna kami sa 7-Eleven. Higop ng kape. No, it feels like 10 degrees here. So, we'll wait sa train na. Go up tayo ng second floor. Don't forget to bring your ticket. So, ito pala yung route natin. So, non-reserved lahat. So, tayo lahat. Alishan to Gauye station. It's 120. Halfway lang daw yan. Adult. So, kunin yung pag-purchase ng ticket is a day before. Wala ba day? Kasi close yung store dyan. Hindi ka makaka-purchase ng ticket on the day na pupunta ka doon. Doche Menyo. 15 degrees. Yeah, so 3:50 AM. Dami na siya.他们的观致平台就是最高月的观致平台。要使用洗手间旅客请。Doon tayo sa ano? 真正回程开车为5点55分。Punta tayo dito. Chuchan, ito yung ano, nasa Gauye station na tayo. Punta tayo dito sa Chuchan station, which is 1 point. Sunrise time is 5:30. Last train is 6:10. Papunta na ng Alishan. Yung inano namin ticket is halfway lang kasi gusto namin maglakad pababa. Pwede naman siya lakarin pababa. No, pagkaon. That's what you're looking for, Portus. Ah, dito to. So then may snow dito. Yan. Time check is 5 na in the morning. Ito yung pinakaas. May pagkain naman siya. Yan, pagkain dito. Dito sa may sunrise watching. May kamote siya. Shabu-shabu. Kamote. Tea egg. Tan. Titan. Yan, mga souvenir items. Wala kayong baon. Yung mga bread din sila. Daming tao. 8 AM. Diyan na talaga siya. 5:26 nagpapakita na nga siya eh. So yung ano nila talaga dito is nandun sana talaga nila 5:30 yung malabas. Diyan talaga sa spot. Day 2 Alishan trip namin. So yesterday, day 1, we did travel for 2.4 hours from Shai Station going to Alishan Forest. So yung experience namin sa daan is mabangin. Bangin yung madadaanan mo more. Tapos zigzag. Pagi pa. Kasi pangit din yung panahon. Tapos yung ulan is ano. Di naman diretso yung ulan. Parang merong location na maulan.
And wala. So, but it's worth it. Kasi pagdating namin dito, nag-check-in kami ng hotel, nagpahinga lang. Tapos, by hindi namin naisip na pwede pala din mag-sunset dun lang sa Alishan train station. So, 6, dumating kami dun sa Alishan train, may sunset siya. Kahit maulan. So, para sa akin, ideal season pumunta dito sa Alishan is summer talaga. Kasi mainit doon, pero pagdating mo dito, malamig. What if doon sa baba is malamig? So, possible magsusno. Hindi mo baka hindi magpakita si Mr. Sunrise and sunsets. So, all in all, it's one of the best destination I've been so far. So, ito yung pinaka the best sa lahat. So, baba lang po. Right down from Chuchan sunrise viewing, yung platform dun. Baba na kayo dito. Init po ito ba? Kasi one way per ticket tayo. Is gandang maglakad ang mga person. Diba? So, actually yung Alishan, wala ka ng problema pag mag-stay sa hotel. Kasi pwede ka mag-book-in. Pero para sure, pwede kang mag-online booking. Meron sila. Ngayon kasi is Tuesday, weekdays nila. So, hindi masyadong crowded. Pero expected nyo pagdating sa Saturday, Sunday, maraming tao yan. So, make sure to book your hotel ahead of time. Pupunta kayo para hindi kayo mga... So, sabi nila, 5 hotels daw. Ginugol namin 5 hotels around Alishan lang siya. Tapos, unified yung mga prices ng hotel. So, 4 person is 4,000. Tapos, yung 2 person or single, nasa 2,000. So, much better kung marami kayo. Kasi kung 4 kayo, watch 1K each. So, check-in time nila usually here is 2 to 3 p.m. Then, check-out time is 11 in the morning. So, ito yung daan, namin. Pwede naman bumaba lang kami. So, hindi kami. Kasi 6:10 yung last trip din. Papunta na doon, pauwi na doon sa Alishan. Para makita mo yung mga nature vibe. So, napakaganda ng Alishan. Worth it naman siya. Tapos maganda pa yung weather ngayon. Yun pala, akala ko nag-worry ako kasi nung dumating kami dito, umulan. Hindi na lang ngayon. Maganda yung weather natin. Alishan is pagod travel but worth it pag nakita mo itong ganitong view. So sometimes difficult road lead you to the beautiful destination. Jale, how are ya? Are you fine? The weather is good today. Yeah, there are pine trees. So malamig dito guys. Bring a comfortable shoes kasi more on lakad kayo. Paakyat pababa. So comfy shoes. No to sandals, no to slippers. No to uncomfortable shoes. And then bring your jacket kasi malamig talaga. Did it, Gary? Guys, kung saan nyo gusto, naghahanap kayo ng Alishan Hotel. Yung sa amin is malapit na siya sa train station. Pero ito, maganda din itong station na ito kasi pwede mong lakarin yung sunrise na lang. Hindi ka na mag-video. Ito yung Alishan Hotel. Yan. Alishan is also known for its
oolong tea and Alishan tea. Yan. Mga teacup nila. Yan. Starbucks Japan. Oh. Pwede siguro mapalit din rin, no? Guys.